ay nagluluto doon sa pinaglulutoan ko dito sa labas sa uling. So ngayon po magsa-silent light po tayo o pabalik-balik na lang po. Tulog pa yung mga tao. Yan, dito po tayo sa tindahan. Bumubukas lang po ako ng tindahan. Inalis ko lang po yung ng tindahan dito sa guys. Itataas ko na sa taas yung yan. So yan guys, nakabukas na po tayo ng ng tindahan. So yan, makikita nyo medyo maliwanag na po sa labas. Ito po yung tindahan ko. Wala yung ilaw na yung solar.
Yan, good morning, good morning, good morning, Kabsat. Mimi Bear. Nagsimatili ang tigaron. Ayan.
Ayan, shout out Kabsat Mini B. Grabe aso. Dati pang karuba. Makapasuro.